Hi guys, so samahan nyo ako sa araw na to at nandito tayo ngayon sa may Honda Guanzon Alaminos at kasama nga natin itong putol natin na si Marcelo at kukunin na nga natin guys yung in-order natin na Honda Click 2023 model. So bali kasama ko din dito si Tatay guys, so shoutout sa iyo Tay. Ayan siya wearing jacket na red at medyo kinakabahan nga tayo guys. So pasok na tayo sa loob para makita na natin itong ating Honda Click version 3. Ito na nga guys yung ating Honda Click at pinapili tayo ng mga staff dito kung saan ang kukunin natin. So bali tatlo itong bagong dating, itong dalawang kulay black at yung isang kulay gray. So ito na nga yung napili natin guys, itong kulay black. At kasama natin si Sir Philip para i-activate itong ating napiling motor. Ayan. So, paano yung activation yan, sir? Ilagay na natin yung factory po. Yung stencilin, tapos lagyan ng gasolina para pandarin. Okay. Yung battery sa rin. Battery. So, nandiyan yung battery niya. Ayan, ito yung compartment. So, nandito pa rin yung ano niya, no? Ayun. Ayun. Ayun, no? Yung mga tools siya. Uy. Yes po. Check natin yung battery niya. Yun. Ay, wala pang laman yung battery niya, sir. Wala pa sir. Maintenance free yung battery nito sir. Ah, okay. So yun nga guys, habang nilalagay ni Sir Philip itong battery ng ating motor ay pumirma na tayo dito sa may mga staff, sa mga personnel ng Guanzon para mapadali yung proseso na guys at maiuwi na natin itong ating Honda Click version 3. Betul ako ti manager ta. Doon ta karong tuwik ni madam. Busy da eh. So natapos na nga ni Sir Philip na i-activate itong ating motor at natapos na rin tayo guys sa mahaba-habang permahan para maging ganap na sa atin na nga itong ating motor na ito. At bago tayo tuluyang umalis dito sa Guanzon Alaminos ay gusto kong magpasalamat sa ating Panginoon at sana i-guide mo po kami Lord sa aming pag-uwi. Hey yo, what's up guys? So nakuha na natin itong ating new Honda Click 125 version 3 at iuwi na nga natin. So thank you Guanzon Alaminos at ito nga guys, actual test drive na tayo. At ito nga, ay re-review natin itong motor na to habang pinapatakbo natin. O mag-gas muna tayo dito, mas maganda. Total, sige okay na dito sa total. Nag-gas muna tayo guys. Magkanong gas nyo sir? Premium po. Premium 7.2 ha? Oo, nahan. Ano lang sir? 200. 200. Oo.
ano dun sir, 160 tsaka EDV. Ba gusto mo yun, mas maganda. Diyan ko kinuha to sa ano eh, sa Guanzon. Pap. Guys, so larga na ulit tayo at itutuloy nga natin yung pag-review natin dito sa ating Honda Click 125 version 3 at yun, maganda naman yung arangkada at yung performance ng makina guys. Pag accelerate hindi siya basta-basta yung humihila, pero maramdam mo naman yung ano, ramdam mo yung ano ng makina niya. Maganda siya sa patag, talagang bawat tiga mo bibigyan niya yung gusto niya. So first natakbo pa lang natin to guys, hindi muna natin siya babanatan ng mabilisan ng ano, kasi yun yung ano ni Honda eh, sa tamang pag break in ni Honda. So papalo lang siguro natin siya ng 50 to 60, 70 siguro guys pipilitin natin, pero baka yun na yung top speed muna natin siguro pauwi sa Infanta. So update ko kayo sa iba pang video at mga specs ni Honda Click version 3, mga nagbago sa kanya guys, para kung sakaling gusto nyo ring bumili ay may idea na kayo dito sa ating Honda Click. So napakaganda nga, napakaganda. So comfort ka sa driving, napakaganda niya i-drive, magaan sa kamay. 5'7" ako pero sakto lang guys, hindi siya nakakangalay, okay naman. So yung pag bitaw mo sa makina naman, yung takbo niya okay lang din, yung pag minor ng makina niya. So wala akong masabi, perfect itong Honda Click version 3 natin. Asog na ako sa lubak, hindi gaano ramdam. So dinaan natin sa lubak, doon kanina may lubak doon sa kalsada. Yan, shoutout sa kasama ko kumuha nitong ating Honda Click. Yan, si Tatay at si Utol Marcelo. Yan, gamit namin yung kanyang tricycle guys na pumunta ng Alaminos. At ito nga, pauwi na kami. Nandito na kami sa may malapit sa Burgos. So shoutout sa dalawang napakalupit na kasama ko kanina guys. Thank you ng marami sa inyong dalawa. So yung update natin dito sa ating Honda Click, almost 20 kilometers na yung natatakbo natin guys. Okay yung performance nitong ating version 3 at napakaganda kanya doon sa bankingan. So nasubukan din natin lahat at wala akong masabi talaga guys. So napakasulit, okay na okay sa mga beginners. Kung gusto mag-avail, kunin nyo na po, kumuha na kayo at nagkakaubusan. Talaga namang pinagagawa ng motor na to guys. Kakarating pa lang ng mga unit, ubos na agad sa dami ng kumukuha ng ating version 3 Honda Click. So okay, approved sa akin guys. So yung ibang video ibibigay ko at i-review natin yung specs, price, cash and installment itong ating bagong Honda version 3. So bye bye guys, Bell.